po si Edward Laksina. Ayan, sa Whitey Word. Ayan. Nais ko lang po magpasalamat kay Brother John Andrew Skimmer o kilalang The Skimmer po yung kanyang YouTube channel, guys. Pasalamat ako sa kanya dahil dumami yung subscriber ko from 6.4, ayan, 6.8 na siya, almost 400 subscriber ang nabigay sa akin. Pero very thankful ako sa kanya dahil dumami yung subscriber ko. Ayan, kung sino man po yung mga nandyan, maraming salamat po at sa support, lalo na sa mga sumuporta sa kanya. Ayan, shout out po sa lahat ng mga nandyan. 1 million in the house, shout out po. Pasalamat ko lang po kay John Andrew dahil dumami yung subscriber ko sa kanya. Ayan, dali lang. YouTube Studio. Dali lang. Hindi natin para. Yun nga, dahil nagpapasalamat po ako sa kanya dahil dumami yung subscriber ko from 6,400 naging 6,800 na. Pero ongoing pa rin po yung subscriber ko. Maraming salamat, Brother John Andrew. Ayan. Alam mo naman, nag-PM ako sa iyo. Sana kahit papaano makatulong ako sa sa tawag ito, sa paggagamot ng asawa mo. Ayan, get well soon sa asawa mo, John Andrew. Ayan, kung alam ko na pinapanood mo rin, sigurado na nanonood ka din sa mga video ko. Thank you. Ayan, shout out po sa ating 2 milyon. Maraming salamat po sa mga subscriber at saka followers po ni John Andrew Skimmer po. Ayan, dahil dumami subscribers sa kanya. Thank you, very thankful ako sa kanya, guys. Si Brother John Andrew. Ayan, thank you ako sa kanya, guys. Ayan, kung sino man po yung mga nandyan, nakikinig po dyan, guys. Huwag niyo pong kalimutan pakisubscribe po siya, guys. Ayan. Ano pa ba? Ayan. Still counting pa rin, guys, ang aking subscriber. Ayan. 6,800 po. Maraming salamat sa support. Sino man po yung mga nandyan at ang mga nakikinig dyan at sa lahat po ng mga followers, subscriber, thank you po at nakasubscribe niyo po sa channel ko. And alam ko po mamaya, ano ba ngayon? Today is August 5, Friday. Alam ko ongoing na yung ano niya eh. Yung kanyang, promote ko na rin, guys, yung kanyang magpakailanman. Ano ko, this coming ano yata yung, okay. This coming, kailan ba yung niya? Magpakailanman. Promote ko na rin. Alam ko, ano yun, busy yun eh. This coming, sa kanya. Sa Sabado. This coming Saturday po, 8 p.m., 8:15 p.m., just GMA po, ipopromote ko na rin yan. Panoorin niyo po yung kanyang buhay. This coming, tawag ito, sa Sabado na po, ay panoorin niyo po yung kanyang buhay, guys, si John Andrew. Okay? Ayan, hanggang dito na lang po yung live ko, guys. Maraming salamat po at sana po supportahan niyo po si John Andrew Skimmer po, guys, ang aking kaibigan. At kung nanonood ka, bro, maraming salamat sa iyo sa support. Lalo na sa mga followers and subscriber mo. Thank you so much. Sana po huwag po kayo magsawa sumuporta sa akin at saka sa kanya, guys. Ayan, kung gusto niyo pong tumulong sa kanya, meron po siyang FB page. At saka yung Gcash niya, guys, siguro ibababa ko na lang po sa tawag ito, sa description lahat ng details sa kanya. Sana makatulong ako sa iyo, Brother John Andrew. Ayan, salamat po sa mga nag-review dyan. Thank you so much po at ako po yung mag-end na. Nagpasalamat lang po ako kay John Andrew Skimmer po. John Andrew, brother, salamat po. Ingat po lagi and God bless. Salamat sa tulong mo and get well soon sa asawa mo. Salamat.